Hi guys, so sumahan niyo ako ngayon. Get ready with me with Horrify filter. So yan, ito try natin yun. Nakita ko lang yun sa TikTok. So yan guys, madilim. Hayaan nyo na yan. So yan, try natin yun. So yan, let's go. So yan, Uy, wala pa. Wala na guys. Wala pa. Hindi. O sige na, ganyan na. Hayaan na natin siya. So yan guys. Wala na, wala pa. Napipikon. Guys, bare face po yan. Wala pa akong kahit ano sa mukha. Mag-makeup tayo. So, wala na. Ngayon pa lang, bagsak na guys. Paano tayo makakapag-makeup niyan? Kung ganyan yung tsura natin. So yun guys. Mag-makeup tayo, pero kapag ayoko na. Say guys. Wala pa ha. Hindi pa ako nakapagsimula. Hindi pa ako nakapag... Ang hirap. Kalma. So, huwag nyo kasing i-trigger. So, pinagpapawisan na ako. So, yan guys. Hindi. Wala pa. Gagamit ako nitong cream. Ito yung cream ko guys. Ayan siya. Facial cream ko to. Hindi ko alam basta yung ang mangyayari, kapag na-trigger ko yung face na yon, doon na tayo mag-stop, mag-makeup kasi meron akong pupuntahan ngayon. Meron pa akong pupuntahan ngayon, kaya gagawin natin itong challenge na to. Kung ano yung matapos natin na looks, yun po yung looks na ilalabas ko. Yun yung looks ko paglabas ko pamaya. Kaya wag natin siyang wala pa. Ang laki kasi yung bunganga ko. So yun guys, maglagay na po tayo nitong cream dyan sa ating wala pa sa aking mukha. So yun guys, dadayain ko dadayain ko na muna kayo guys dito sa cream natin. Naiinis na ako. Okay na. Hindi ko pa nabiblog. Ano kang ginagawa? Anong ginagawa mo? Kita yung pawis ko. So yun guys, nakapaglagay na ako ng cream. Alam niyo na yan. Ano siya?